Hello guys, yan, i-share ko lang sa inyo itong ulam namin ngayon. Inisang kangkong with sardinas. Ayan, budget me lang, halagang 30 pesos. Ayan, halagang 30 pesos lang yan. May ulam na tayo for today. Ayan, lutong probinsya, lutong Bicol, ulam pang mahirap. Ayan, kayo ba kumakain rin ba nito mga kabayan to? Ayan, inisang kangkong with sardinas. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Ready to eat na ito. Lutuin lang natin itong yung kangkong. Ayan.